Hello, how are you doing? I know COVID ngayon sa atin. So, first video ko to, pinag-isipan ko mabuti kung paano ko ba uumpisahan yung unang video ko. So, let's start with a brief introduction. I'm Angel. I'm a graduate of Bachelor of Secondary Education, major in English at De La Salle University. And I also pass our licensure examination for teachers. Bakit ko ba nabanggit yung nakapasa ko sa LET? Because gusto kong umpisahan with tips, no? Kung paano nyo ba maipapasa o paano nyo mape-prepare yung sarili nyo bago kayo mag-take ng LET. We know na LET isa siya sa mga pressure na exam na iti-take natin sa life natin kasi parang life and death to. Dito nakasalalay yung habang buhay na work natin o dito nakasalalay yung magiging kinabukasan natin, no? So, I know everyone talagang pinaghahandaan nila yung pagpasa sa LET, no? Pinagkakagastusan talaga nila, nagre-review pa talaga sila. So, ngayon, magbibigay lang ako ng ilang tips or paano nyo ba maipe-prepare o paano kayo magiging ready bago kayo mag-take ng LET. So, ang LET, hindi mo siya basta-basta tinitake. May mga bagay kang kino-consider muna sa sarili mo. Kasi I know, may mga tao na siguro, there are certain things, so isa dito, hindi nila ginawa. Kaya may bumabagsak, no? Nagtitake pa sila ng second, third, o nahihirapan sila. Ano ba yung mga bagay na kinakailangan mo munang i-consider bago ka mag-take ng LET? Or any exam actually. Tandaan nyo lang ang word na MERTS. M-E-R-R-T-S. MERTS. Yung una muna, M-E-R. Okay? M-E-R. Mental and Emotional Readiness. Yun. Bago ka mag-take ng LET, ng any exam, isipin mo muna, are you mentally and emotionally ready? Kinakailangan, meron kang F and D. Ano yun? Focus. Nandun ba yung focus mo? Talaga bang gusto mo siyang i-take because of your own will? Walang pressure. No doubts. Hindi ka nagda-doubt. Alam mo sa sarili mo, kaya mo tong ipasa. Walang duda ngayon mo na gusto i-take o sa second date mo na gusto siyang i-take. Okay, second schedule ng exam. Okay? And the last one is dedication. Do you have the dedication? Kasi bago ka mag-take ng exam, kinakailangan dedicate mo yung time mo. Okay, alam mo paano ayusin yung oras mo para lang makapag-review ka, matake mo yung exam, makapag-file ka ng makapag-file ka for the exam, o may dedication ka ba to proceed to this LET. So, F and D for the mental and emotional readiness. If your answer is yes, then proceed na tayo sa second. At sa panganag no, pakinggan yung tatlo pang babanggitin ko. Second is R. Ano yun? Resources. Kinakailangan makuha mo na ano ba yung mga resources na kailangan mo. Para sa mga magre-review center, good for you. Kung sarili mo naman, ang tanong, saan ka kukuha ng resources? So, kinakailangan, madiskarte ka din kung magre-review ka sa sarili mo. Sino ba yung pwede mong hiraman ng reviewer? Okay? Baka naman nanghiram ka ng reviewer, English major ka, hiniraman mo Filipino, Math, Science. Yung general subjects, pwede kang manghiram. Pero yung major subjects, hindi mo pwedeng mahiram. So, how do you plan to do it? Since alam ko naman na may probation tayo pagka-graduate natin ng college, might as well jump into teaching right away. I'm telling you, based on experience, jump into teaching right away. It will give you a lot of experience na masasabi ko sa inyo, magagamit nyo pag mag-take kayo ng exam. So, saan ka? Manghihiram ka? Sinong hihiraman mo? Magpo-photocopy ka ba ng reviewer niya? Mahihiram mo ba siya as a book? So, kinakailangan alam mo yung resources mo. Okay? So, kapag wala ka pang resources, isipin mo na. Then, let's jump to the next one. Yung sunod natin, mahalaga to sa mga nagre-review. Time management. Paano mo hahatiin yung oras mo para makapag-review ka? So, if napag-isipan mo na paano ang gagawin mo, kung working ka man o non-working, move na tayo sa last one. Sincere prayer. So, MERTS. Mental and Emotional Readiness. Resources. Time management.
and sincere prayer. So these are just simple tips that you can use bago kayo mag-jump into taking the exam. I hope may natutunan kayo para sa araw na to. If bago ka pa sa channel ko, please do subscribe, like, put down your comments below. Babasahin ko yan. If I can help you in any way, I'll do. And I'm also planning to share with you paano ko ba naipasa yung aking LET ng walang review center. Wala ako talaga nung actual resources. Hindi ko alam kung saan ako kukuha. It took me how many months to do my review. And first take ko lang ng exam ko. Ako lang, sariling effort lang. I'm also working at that time as a teacher. Paano ko naipasa yung aking LET? So, isi-share ko yan sa aking susunod na video. Para updated ka sa susunod na video, don't forget to click the bell button para notified ka lagi. So, that's it for today. Thank you for staying with me. I hope you enjoyed and you learned something. Have a good day and stay safe. Bye!